Hey mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng palitaw sa latik. Tuturo ko sa inyo mga kataps yung step at mga tips para mas mapasarap at ma-perfect natin ang ating palitaw sa latik. Pwede nyo rin itong gawin kong business mga kataps. At kung gusto nyo matutunan yung paggawa nito, panoorin lang yung video hanggang dulo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga kataps, simulan na natin. Para sa palitaw, ito pala yung ginamit kong glutinous flour. Yan, yung finest glutinous rice flour. Meron na siyang 500 grams. Kung gusto niyo na medyo maraming magawa niyo mga kataps, meron din siyang mas malaki pa. Tapos, sa 500 grams ng glutinous flour, meron na tayong magagawang 5 cups. Yan. Para sa complete ingredients ng ating palitaw sa latik, ilalagay ko sa dulo ng video na ito yung mga complete ingredients na ginamit ko. Kaya, panoorin lang yung video hanggang dulo. Yan. Tapos, haluin lang natin siya. Yan. Pagkatapos, mag-add din tayo ng tubig. Sa paglagay pala ng tubig mga kataps, dahan-dahan lang yung paglagay ng tubig natin para matansya natin yung dami ng tubig na malalagay. Yan. Tapos kapag kulang yung tubig na nilagay natin ng una, magdadagdag tayo ng tubig hanggang sa ma-achieve natin yung texture na gusto natin para sa ating palitaw. Yan. Tapos mga kataps, kung gusto nyo yung palitaw nyo na medyo makunat-kunat, huwag nyo sobrahan sa paglagay ng tubig. Yung sakto lang yung paglagay. Ganyan. Bali, gumamit na lang ako ng plastic gloves para sa paghalo, para mas mamix natin siya ng maayos. Yan. Yan. Continue lang natin yung paghalo hanggang sa maging ganito na yung texture niya. Yan. Kapag ganyan na yung texture niya, pwede na yan mga kataps. Sakto lang at hindi sobrang dami yung tubig na nalagay natin. Yan. Para naman sa pagbilog, gagamit lang ako ng measuring spoon. Yan. Tapos maglalagay ako ng konting mantika sa palad ko para hindi dumikit yung magiging palitaw natin. Yan. Kukuha lang ako ng mga 1 tablespoon. Tapos, ibibilog ko siya gamit yung mga palad ko. Yan. Tapos, pipipiin ko siya ng konti hanggang sa maging bilog na flat. Yan. Ganun lang din yung gagawin natin sa iba hanggang sa magawa na natin yung ating palitaw. Yan. Bali, ito na pala yung mga nagawa kong palitaw. Yan. Na-form ko na siya into circle and then na-flatten ko na rin siya. Yan. Tapos kung gusto nyo na medyo marami yung magawa nyo, dagdagan nyo lang yung glutinous flour na ginamit natin. Yan. Tsaka yan. Tsaka yan pa. Bali, yan lahat yung nagawa ko. Para sa paglulutuan ng ating palitaw, nagpakululong ako ng tubig, tapos nagdagdag ako ng konting oil. Yan. Para mamaya kapag naluto na yung palitaw natin, hindi siya magdikit-dikit. Yan, ganyan. Tapos, pakukuluin natin to, tapos tatakpan natin. At kapag kumulo na, pwede na nating ilagay yung ating palitaw. Yan. Lubog na natin yung ating mga palitaw. Ganyan. Lulutuin lang natin to ng ilang minuto. Ganyan.
Huwag kayong mag-alala mga kataps, kaya tayo naglagay ng konting oil para na rin makatulong para hindi magdikit-dikit yung ating mga palitaw. Ayan. Pagkatapos ng ilang minuto, yan, kung mapapansin nyo, lumutang na yung ating palitaw. Kapag lumutang na siya, ibig sabihin, luto na yung ating palitaw. Yan, hanguin na natin. Bali, sinala ko muna siya para matanggal yung mga excess na tubig na mainit. Ganyan. Tapos, ang ginagawa ko pala, kapag luto na yung palitaw, sinasalin ko pala siya sa isang malamig na tubig. Ganyan. Salin ko siya para hindi magdikit-dikit. Para naman sa paggawa ng latik, gagamitin lang natin yung unang piga ng nyog. Yan, yung pinakapuro niya. Tapos, papakuluan lang natin to sa mahinang apoy. Antayin lang natin siyang kumulo, tapos hahalu-haluin natin siya para hindi masyadong bumuo-buo yung magiging latik natin. Yan. Kung mapapansin nyo mga kataps, kumukulo-kulo na siya. Antayin lang natin siya na medyo magbuo-buo na. Tapos hahalu-haluin natin siya. Yan. Huwag kayong mga ngalay mga kataps ha, kasi medyo matagal-tagal natin itong hahaluin. Yan. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo nagpo-form na yung ating latik. Sa mahinang apoy lang natin lulutuin yung ating latik mga kataps ha, para hindi masunog yung latik natin. Tapos kapag medyo nagba-brown-brown na yung color niya, yan, meaning malapit na siyang maluto. Tapos haluin lang natin siya ulit. Yan. Kung mapapansin nyo, naglalangis na. Humihiwalay na yung pinakalatik natin sa langis. Yan. Tapos kapag ganito na yung texture ng ating latik, luto na yan. Yan o. Para naman sa magiging sabaw ng ating palitaw sa latik, gagamitin lang natin yung pangalawang piga ng nyog. Yan. Tapos, dun ko na pala siya niluto sa pinaglatikan natin. Pagkatapos, mag-a-add lang tayo ng sugar. Yan. Tapos, yung dami ng sugar pala mga kataps, depende sa tamis na gusto nyo. Tapos, mag-a-add din tayo ng konting salt. Then, imimix natin siya. Ganyan. Para matunaw yung asukal na nilagay natin. Tapos, lulutuin natin to or pakukuluan natin to ng ilang minuto. Tatakpan natin at aantayin natin tong kumulo. Ayan mga kataps, after ng ilang minuto, kung mapapansin nyo, kumulo na yung ating sabaw. Yan. Pakukuluin natin siya ng mabuti para hindi agad mapanis yung magiging palitaw sa latik natin. Yan. Tapos, ilalagay ko na dito yung palitaw na naluto natin kanina. Yan, kapag nalagay na natin yung ating palitaw, hindi na natin ito pakukuluan ng sobrang tagal pa para hindi ma-overcook yung ating palitaw at hindi siya masyadong lumambot. Yan, medyo makunat-kunat pa rin yung magiging palitaw natin. Pagkatapos, i-add na natin yung niluto natin kaninang latik. Yan. Sarap mga kataps oh. I-add lang natin yung mga latik. Yan. Para sa complete ingredients ng ating palitaw sa latik, ilalagay ko po ito sa dulo ng video. Ayan, luto na yung ating palitaw sa latik. Pwede na natin itong isalin sa lalagyan at palamigin lang natin ng konti at pwede na natin kainin.
palitaw sa latik. Sarap! Pwede nyo rin itong gawin sa inyo mga kataps at pwede nyo rin gawin itong pang business. Kaya subukan nyo na rin ito mga kataps sa bahay nyo. Thank you for watching mga kataps. See you on my next video. Bye-bye!